Go to Secretary Anyo, please report. Public servants, workers in the government. Next slide, please. Sa tumataas pong COVID cases sa bansa, lalo na dito sa NCR, pinaigting natin ang pagtutulungan ng mga LGUs at Philippine National Police sa pagpapatupad ng ating mga community quarantine protocols. Atin pong inatasan ng Philippine National Police na pag-ibayuhin ang pagpapatupad ng minimum public health and safety protocol sa bansa. Inaasahan din natin ang pambansang kapulisan na siguraduhin hindi maabala ang pagbiyahe ng mga APORs or authorized persons outside residence, mga cargos, kabilang na ang essential goods and services. Dapat din ay siguraduhin ng ating kapulisan na higpitan ang pagbabantay sa mga vaccination areas, sa mga pampublikong pamilihan, sa mga ayuda distribution centers ng LGUs. Inaasahan din natin ang presensya ng ating pulis sa mga quarantine at dedicated control points base sa quarantine classifications ng mga LGUs. Para naman po sa National Capital Region na nasa interim bago po mag-ECQ, ang mga quarantine control points ay ilalagay sa mga borders ng NCR plus bubble. Subalit pagdating po ng August 6, ang NCR ay isa sa ilalim na sa enhanced community quarantine at ang mga quarantine control points naman ay ililagay na po natin sa mga borders ng National Capital Region. At dapat ay panatilihin din ng PNP ang close coordination sa mga LGUs through the emergency operation centers at sa mga regional offices ng ating kagawaran at ang coordination sa mga LGUs. Paigtingin din po ng ating local government units ang kanilang vaccination programs at pagpapatayo pa ng mga additional isolation facilities para sa ating mga kababayan at ang paspasang contact tracing, testing at pag-isolate sa mga COVID positive. Next slide please. Sa ating pong mga key messages para sa kaligtasan ng mamamayan, kailangan natin ipatupad ang hard lockdown sa NCR at inihingi natin ang pangunawa at kooperasyon ng lahat ng ating mamamayan, lalo na sa NCR, upang labanan natin ang sinasabing Delta variant na kumakalat na po dito sa ating bansa. Pangalawa, tinatawagan natin ang lahat na magpabakuna, lalo na ang ating mga seniors at may mga kapansanan sa lalong madaling panahon. Ang bakuna ang ating panlaban sa COVID, lalo na po ang Delta variant. At ang pangatlo, patuloy ang kampanya laban sa illegal na drugs hanggang maubos na ng lahat kahit na po may kinakaharap tayong pandemic sa panahong ito. Yan lamang po at magandang gabi, Mr. President. Thank you, Secretary Anyo. We go now to Secretary Galvez. Ilan na ba yung stock natin? Yes, sir. I'd like to know the inventory. Yes, sir, Mr. President, Senator Bongo, my fellow cabinet members, good evening po. Ngayong gabi po, marami po tayong magagandang mga balita sa ating pagbabakuna. Next slide, please. Unang-una sa lahat, Mr. President, I'm very proud to present that we were able to breach 20 million doses administered with the help of our DOH and LGU. Nakita po natin na-break natin yung record natin at saka objective natin. Nung una, sir, maraming mga tao nag-aalala na hindi natin kayang ma-breach yung 20 million. At yung tatawag natin, yung hamon nga natin sa ating National Vaccination Operation Center, na they will administer 10 million this coming July. Sa ngayon po, nakita po natin ngayon, 20,860,554 doses na po ang ating nabakunahan ngayon. At ngayong araw po, most likely, 21 million na po tayo.
At 11 million po ang 700,581 na Filipinos have taken their first dose. Ang maganda po, Mr. President, dito nagsimula tayo ng buwan na 3 million lang po yung ating second doses or fully vaccinated. Ngayon po, Mr. President, umarangkada po tayo ng more or less 6 million to 7 million po. And now we have 9.1 Filipinos are now fully vaccinated, which represents 12.87% of the targeted eligible population or 8.21% of the PH total population. Pangalawa po, there is a significant increase in our daily jobs with this week daily average of 523,818 doses. And we have a total of 3,661,123 jobs for the past 7 days. Next slide, please. So ito po, makita po natin, Mr. President, ang talagang medyo challenge po natin itong sa senior citizens. Nakikita natin na hindi pa umaangat ang first dosing natin. Dati, almost 2 million tayo. Ngayon, hindi tayo umangat. Kukunti lang po ang ating nabakunahan because of some sort of hesitancy sa ating mga A2. Next slide, please. Sir, ito po yung, ating accomplishment noong last July. We have achieved a total delivery of at least 16 million. Nakakuha po tayo ng 16.4. We are now 102% accomplished. To administer 10 million doses of vaccines for the month of July, ang nakuha po natin is 9.7 million, which is 97%. Yung number 3 is to breach weekly average of 300 to 400. Nagawa po natin to, Mr. President, at 523,000 po ang jobs natin per day. Next slide, please. Sir, ang ano po natin, nakikita po natin yung variant, kaya po nating ibit yan. Kaya po ang ano po natin, kinakausap na po natin ang ating mga kababayan na we need to act together. And we can defeat COVID-19, we can beat the Delta variant. When we act together, beat po, bayan, everyone acting together. Maraming salamat po. Thank you, Secretary Galvez. Now we go to Secretary Lorenzana. Yes, sir. Very briefly. Good evening, Mr. President. Good evening, Senator Bong. Good evening, colleagues here and virtually. At sa mga ating mga kababayan na nanonood. Kindly flash my screen, please. Mr. President, I am going to brief you on the status of returning overseas Filipinos, the DND-wide COVID-19 situation, and the weather outlook, which is being monitored closely by the NDRRMC and the OCD. Next slide. Next slide. Next slide. Ito po, Mayor, yung ngayong status ng mga OFWs. Meron nang dumating na 1.048 OFWs. Nadagdagan po tayo ng 17,597 mula nung huli kong ulat noong 23 July. Ito naman po yung overseas Filipinos na attending tinutulungan pagka sila yung dumadating. Nadagdagan tayo ng 6,953. Total po ng ating mga bumalik mga Pilipino ay 1.3 million. Yun lang po, Mr. President. Thank you. Thank you, Secretary Lorenzana. Secretary Hiroki, you have something? Yes, sir. Simulan ko muna po sa status ng ating mga community classification na rekomenda po ng inyong IATF. Dahil nga po sa pag-aaral at projection ng ating mga consultants sa IATF, naaabot hanggang 500,000 ang kaso ng COVID dahil sa Delta variant. Pagkatapos po ng buwan ng Setyembre, minabuti po ng ating IATF na baguhin ang quarantine classification at sa ibang mga lugar po ito ay magsisimula ng Agosto 1. Simulan ko po yung mga lugar na mapapasailalim sa ECQ. Mula hanggang Agosto 7 po, ang Iloilo City, Iloilo Province,
ang Cagayan de Oro City, ang Hingogod City ay mapapasailalim po sa ECQ. Ang NCR po mapapasailalim sa ECQ mula Agosto 6 hanggang 20. Mapapasailalim naman po sa MECQ hanggang Agosto 15 ang probinsya ng Apayao, Ilocos Norte, Bataan, Laguna, Aklan, Lapu-Lapu City, Mandawi City, at Cebu City. Mapapasailalim naman po sa GCQ with heightened restrictions until August 15 ang mga probinsya ng Ilocos Sur, Cagayan, Bulacan, Cavite, Rizal, Lucena City, Naga City, Antique, Bacolod City, Capiz, Negros Oriental, ang Cebu Province, ang Zamboanga del Sur, ang Misamis Oriental, ang Davao City, ang Davao del Norte, ang Davao Occidental, Davao de Oro, at ang Butuan City. Ang NCR po ay may papasailalim sa GCQ with heightened restrictions with additional restrictions sa August 1 to 5. Ang pagkakaiba po niyan, wala po tayong indoor at saka alfresco dining sa Metro Manila. Wala rin po tayong mass gatherings. Ang mga religious worship po ay online lamang. At hindi na po pwede ang non-essential travels papunta at palabas po ng Metro Manila plus areas. Mapapailalim naman po sa GCQ ang mga sumusunod na lugar. Ang Baguio City, Santiago City, Quirino, ang probinsya ng Isabela, Nueva Vizcaya, ang probinsya ng Batangas, ang probinsya ng Quezon, Puerto Princesa City, ang Guimaras, ang Negros Occidental, ang Zamboanga Sibugay, ang Zamboanga City, ang Zamboanga del Norte, ang Davao Oriental, ang Davao del Sur, ang General Santos City, Sultan Kudarat, Sarangani, North Cotabato, South Cotabato, Agusan del Norte, Agusan del Sur, Surigao del Norte, Surigao del Sur, Dinagat Island at ang Cotabato City. Ang mga lugar na hindi po natin nabanggit ay mapapasailalim sa MGCQ. Maraming salamat, Mayor. Thank you, Secretary Roque. I'd ask Attorney Abalos Benhor to talk first sa panel. Magandang gabi po, Mr. President, Senator Bongo, at sa lahat po ng mga cabinet secretaries. I-report ko lang po yung mga pinaplano ng mga alkalde during the ECQ. Unang-una po, nagpapasalamat po kaming lahat dahil po sa ayuda. Napakabilis po kaagad na desisyonan. Sinabi nga ni Spokes Harry, napaka-importante po ng ayuda dahil talaga pong mahirap ang ECQ dahil kawawa po yung mga mahirap nating kapatid. I-report ko lang, Mr. President, at sa mga nanonood po ngayon na habang may ECQ ay magtatrabaho ang mga mayors. Number 1 po, napag-usapan na namin ang mga palatuntunan, may curfew po tayo para limitahan ang paggalaw. Magiging alas 8 na ng gabi hanggang alas 4 ng umaga. Pangalawa po, ang ating public transportation ay dire-diretso lang po. Ito po ay para sa ating mga frontliners, mga essential workers, at higit sa lahat po sa mga magpapabakuna. At pangatlo, ang truck ban po ay sinuspindi namin para dire-diretso po ang delivery ng mga cargo. Pang-apat, ang quarantine passes po ay ang mga LGUs na po, ang mga mayors na mag-i-issue kung ano pong ginawa nila nung araw sapagkat gahol na po kami sa oras. No? Nasa mga mayors na rin po ito. Ang liquor ban po ay nasa mga mayors na rin po. And of course, ang border controls po ay pinag-usapan. Of course, andyan po si Secretary Anyo, no? Inaayos na po nila ito ng mga kapulisyahan. Mr. President, gusto ko lang sabihin na ang susunod na 2 linggo ng ECQ ay talagang magtatrabaho po ang lahat dito. Hindi lang magpapahinga dahil magbabakuna po kami. Nakahanda po kami hanggang sa 250,000 a day na bakuna. Ang mga dati ho, ang pinakamarami na gawa namin ay 200,000 lang. This will be a tall order, Mr. President, sapagkat habang ginagawa po namin yung bakuna, ay ginagawa rin ng mga alkalde pagbibigay ng ayuda, sabay.
Gusto ko lang po i-announce na yung mga senior citizens, yan po ang focus ng ating mga LGU. In fact, sa August 5 po, sa Wednesday, imamark po namin na sa amin sa Mandaluyong, 100% na po ang bakunadong senior citizen. No? Talagang awa ng Diyos na natapos na rin po ito. At lastly, ang mga mayors po sa Metro Manila kasama national government ay nakakaisa, iisa lang po ang boses, iisa lang po ang patakaran. Maraming salamat po, Mr. President. Thank you, Chairman Abalos. Can I call on the Director General of the FDA? Tony Yes, sir. Domingo. Magandang gabi po, Mr. President, Senator Go, tsaka sa mga kasama po natin sa cabinet na nakasama po niyo sa meeting. Bigyan ko lang po kayo, sir, ng konting update which are very encouraging naman po na makakita natin ang mga numbers sa mga nabakunahan po, lalo na po sa mga hospital. No? At this time po, meron na pong 21 vaccines all over the world. May 7 na merong EUL from WHO at sa atin po merong 8 no, na merong EUA. Next slide po. Ito po yung latest, sir, na pag-aaral ng WHO. Nakita naman po na yung mga vaccines na currently under use, yung atin pong ginagamit, lahat po yan, halos may EUL po yan, nakikita naman po na kahit na bumababa ng konti yung sa Delta virus, ang protection na re-reduce ng konti against symptomatic disease. However, yung pong protection against severe disease and death is retained. At mapapakita po natin ngayon yan, meron po akong piniling mga report po galing sa 2 ospital. Unang-una po yung Lung Center of the Philippines, pangalawa po yung Philippine General Hospital. These are 2 COVID referral hospitals. So marami po silang pasyente na may COVID. Pangalawa, ang mga health workers po dito exposed sa napakataas na viral load. But at the same time, mataas po ang vaccination rate ng kanilang health workers. At syempre po, yung health workers natin, madalas po yan, nakamaskara, mahilig maghugas ng kamay, at sumusunod sa health protocols. Next slide, please. So, ito po naman yung mga Delta variant na nakita po, sir, sa PGH. Simula po sa last week ng June hanggang dito pong July, meron po silang nakita na 21 cases po no, ng Delta variant sa PGH. At ito po yung characteristics nila. Yung pong 8 sa kanila, mga na-admit po ito, no, mga moderate to severe, and all of them were unvaccinated. Mga hindi pa po nabakunahan sa community ito. Meron din pong mga nagpaswab lamang, kaya po na-detect natin sa PGH, yung susunod na numero, yung 8, mga outpatient po ito at umalis din, tapos po nag-contact tracing. All of these were also unvaccinated. So yung mga vaccinated lang po na nakita na may COVID na Delta variant sa PGH ay yung mga healthcare workers po no, na nabakunahan pero nagkaroon pa rin sila ng COVID. Meron pong nabakunahan ng Sinovac, may nabakunahan ng AstraZeneca, pero lahat po yung 5 iyon ay gumaling. Wala pong nagkaroon ng severe COVID sa mga iyon. Yun naman pong mga unvaccinated, kung titingnan po natin, yun pong 16 na hindi healthcare workers, none of them were fully vaccinated. At kung titingnan po natin yung category, yun pong asymptomatic, isang unvaccinated, yung mild, karamihan po dito yung mga vaccinated and some of the unvaccinated. Pero yun pong mga severe at saka yung mga critical, either unvaccinated po ito or partially vaccinated lamang. Talaga pong hindi po yung mga fully vaccinated, hindi po nagkaka-severe disease at hindi po namamatay. At yun nga pong namatay natin ay isang unvaccinated at isang partially vaccinated. Ngayon kung titingnan po natin ito, bagamat sinasabi nga po kanina ni Secretary Duque na sobrang nakakahawa po itong Delta variant more than any other variants. However, in PGH na kung saan po araw-araw sila po ay exposed dito, meron lamang pong 5 na nagkaroon po ng Delta variant at gumaling pa po lahat. Nung nag-contact tracing po sila doon sa mga exposure nito, out of 400 po na kinontact trace nila sa PGH, dadalawa lamang po ang lumabas na positive. Ibig sabihin, it wasn't as contagious when it came to the PGH. Kasi nga po, unang-una, karamihan po sa mga tao doon ay vaccinated. At pangalawa, sumusunod po sila sa mga health protocol. So yun po ang next slide. Yun po ang ating makikita na aral. Basta po tayo ay nabakunahan natin ang karamihan sa atin pong mga kababayan, we know that it will work because vaccination prevents COVID-19 infection.
At yung naman pong nagkaka-infection, nape-prevent din po yung severe illness at saka yung pagkamatay. At importante din po talaga na makumpleto po yung 2 dose. Yun pong mga unvaccinated at saka hindi fully vaccinated, mas malaki po ang risk nila, no, sa pagkaroon ng sakit at pagkamatay kesa po compared do sa mga fully vaccinated. And as additional protection, we really have to observe health protocols. Kapag po tayo ay na-complete ang vaccine and we observe health protocols, then it's very, very unlikely that we will get severe illness or that we will die from COVID-19. Iyon lang po, sir. Maraming salamat po. Can I have the panel, okay, Secretary Ruglares? Maayong gabi, Mr. President, Senator Bongo, and mga kasamahan natin sa gabinete. Mr. President, pagpatuloy ko lang yung reports ng mga cabinet clusters niyo po. At ngayong gabi, yung accomplishments ng Participatory Governance Cluster headed by DILG Secretary Ed Anyo and co-chaired by DBM Secretary Wendell Abisado. Next slide. Sa ilalim ng PGC cluster po, dito po papasok yung paghihikayat natin sa mga mamamayang makibahagi sa pagtukoy at paghanap ng at paglutas ng mga suliranin ng bansa at paglapit natin ng pamalaan sa ating mga kababayan. At kasama na dyan yung citizen participation in governance and decision-making at kasama dyan yung implementation sa grassroots level. Pagtataguyod ng kapayapaan, pagpapahusay ng kakayanan ng ating mga LGUs at yung mabuti pangangasiwa para sa maayos na serbisyo publiko. Next slide. Sa COVID-19 response, Mr. President, 665.72 billion pesos na po ang na-release ng DBM sa iba't ibang ahensya at departamento ng gobyerno para sa kanilang mga COVID-19 response programs. Mula doon, 84.5% or 562.18 billion ay obligated na and 88.4% or 497.07 billion ay disbursed na ng mga ahensya. Mula sa Bayanihan 1 na 387.17 billion pesos na inauthorize, 93% ay obligated na and 95% ang disbursed na po. At mula naman sa Bayanihan 2 na nagkakalaga ng 205 billion pesos, obligated amount is 91.58%. Ang disbursement po ay nasa 141.45 billion pesos. Nagkaroon din po ng mga patuloy na mga regional and national Dagyao sessions. Ito yung tungkol sa mga education, employment at stimulus packages po natin at ang pagbabahagi nito sa iba't ibang mga regions. 212,000 mahigit na participants ang nag-participate dito para magkaroon ng open space and for participants to raise their questions and concerns on key national and local programs. Tungkol naman po sa Mandanas-Garcia ruling na alam naman po natin ay magiging fully implemented na po next year, pinirmahan nyo na po yung Executive Order number 138 para sa mas malawak na otonomiya na ipagkakaloob natin sa ating mga LGUs sa pagsapit ng year 2022, next year po. Kaya patuloy yung pag-prepare natin sa capabilities ng mga LGUs natin to deliver basic social services and uphold good government. And of course, sa national vaccination rollout natin, hindi maging matagumpay ito kung wala po yung participation ng ating mga LGUs. Kaya nandiyan din po yung DILG at nagpapasalamat din tayo sa PNP at Bureau of Fire and Protection para sa pagtulong and their assistance in the vaccination sites. PCOO ay nagkakaroon ng mga daily briefings about COVID-19 at sa laban natin against COVID-19. Ang FOI po natin ay nag-translate sa FOI ordinances in 25 local government units. And ang electronic FOI din po natin ay nabuo under your administration, Mr. President, where 485 government agencies made information publicly available on their website. At pinaka-last na lang po yung
government portal natin, last slide. Yung www.gov.ph ay meron mga 222 linked services, making government services easier to access. Meron tayong public access sa data.gov.ph for 1,921 resources and 330 datasets ang made available po dyan. Feedback mechanism sa gov.ph at Open Data Portal. And gaya ng sinabi ko, yung DevLive app natin ay nakagather ng 5,237 feedback to monitor the LGU projects. And out of 117 countries, the Philippines secured the 10th spot sa Southeast Asia for budget transparency worldwide. Ito ay ayon sa 2019 Open Budget Survey. Ang COA also has citizen participatory audit programs involving 97 CSOs, capacity building of CSOs, and dialogues with CPAs. And then of course, yung laging handa information campaign natin at yung vaccine information management system natin developed under your watch para sa patuloy na information dissemination and campaign natin sa ating mga kababayan. Yan lang po, Mr. President. Maraming salamat po. Thank you, Secretary Nograles. And I think there's si Sal. Give us the last words of wisdom in governance. Magandang gabi po, Ginoong Pangulo, kay Senator Christopher Bongo at sa lahat ng mga kasama natin sa kabinete. Gusto ko lang pong ibahagi sa inyo, Ginoong Pangulo, na sa akin pong paglalakbay ng 3 araw dyan po sa Cordillera Region, kung saan ay nakadaupang palad po natin ang gobernador ng Ifugao, ang gobernador ng Mountain Province, ang lahat ng LGUs, mga mayors, barangay kapitan, doon po sa mga provision binanggit natin kasama ang Kalinga, Apayao. Meron po silang mga concerns, mga hinaing na gusto pong ipaabot sa galang-galang na Pangulo. Ang pangunahin po nila, ang unang-una nilang para-parehong sinasabi nila, kung maaari daw na gawan daw po natin ang paraan, ang restoration ng world-renowned rice terraces. Sapagkat nagsisimula na raw po yung mahigit na 100 taon na napakagandang rice terraces medyo mag-erode, magigiba. Kaya kailangan na po magkaroon ng restoration galing sa national government. At ang karamihan din po sa kanila, po dyan sa Kalinga, Apayao, merong 43, 43 mga barangay. Ang hinaing po nila ay walang-wala o kulang na kulang daw po ang kanilang mga farm-to-market roads kung saan hindi nila maidala yung kanilang mga agricultural products. Ganun din po yung isang nagre-reklamo naman sa kanila isang barangay. Yan daw po sa lugar ng Buntok area. Yung kanila daw pong lugar, ang area nila, sa totoo lang daw ay 26 hectares, 26 na hektarya, pero lumalabas daw po, 8 kilometrahe lamang, 8 hektarya lamang, kaya yung kanilang mga allotment, syempre mas maliit kasi lumalabas maliit ang area nila. Nagkaroon na raw po ng land management measurement nito at nandiyan na daw po sa opisina ng Presidente, matagal na, kaya naghihintay po sila ng aksyon. Samantala, meron din pong pakiusap, yung pong mga barangay, kung maaari daw po yung, hindi ko alam kung paano gagawin to, yung mga pondo raw po na nakalaan sa barangay, kung maaari, pwede daw po bang idiretso sa kanila at hindi na dumara sa mga syudad o munisipyo sapagkat daw hindi raw nakakarating yung nararapat sa kanila. Yun ang sangayon sa kanila. Kung maaari daw po idiretso sa kanila. Yun naman pong meron ding nireklamo sila sa halip na matuwa sila sa devolution ng mga district hospitals. Kasi na-devolve na po from national government napunta na sa mga lokal. Kaya ang reklamo naman po nila, sabi niya wala namang pondo, wala namang pera ang mga LGUs. Kaya yung mga hospital namin lalo nagkakaproblema.
wala naman kami pondo. Paano yung mga equipments namin? Paano yung mga sa ospital, mga staff, kung whatever. Tapos, ito naman pong sa Zangada naman, ang pakiusap naman po sapagkat ito pala ay lahat po yung 12,000 mga residente ron. Ang kanilang talagang means of livelihood lamang ay turismo. Kung maaari naman daw po, dahil 1 year and a half na sila, kung gusto po sana nila magbukas naman. Kaya lang, kung maaari daw po bakunahan naman sila doon. Para daw makabukas man lamang sila ng kanilang mga pangnegosyo. Ito naman pong mga iba, marami pong humihingi ng ambulansya at mga patrol cars. Tapos meron pa problemang malaki na nirereklamo sa kanila. May 200 pamilya ang nawalan daw po ng bahay sapagkat yung kanilang mga tinitirhan tinamaan ng right of way. So madalit sabi, nagkaroon ng expropriation o di na-demolish po silang lahat doon. So yung 200 pamilya, hindi na malaman kung saan titira, kung saan-saan na lamang. Kaya humingi po siya sa National Housing Authority ng housing units kung pwede silang mapagbigyan. Yan naman pong reklamo ng karamihan dun sa Cordillera region. Wala daw po silang internet, hirap na hirap sila. Yun daw po mga anak nila, paano naman daw mga pag-aral? Yung mga tablets, meron ng tablets, hindi naman magamit. Merong mga laptop, hindi naman po magamit. Katunayan, nung tinawagan ko kayo, hindi ko kayo makontak sa Viber. Wala Kaya kumari naman daw po ayudahan naman sila tungkol dyan sa Wi-Fi. Ang problema pa rin po nila, gusto po nilang malaman naman daw yung posisyon ng pamahalaan dun sa matagal na nilang hinihinging Cordillera Autonomous Region para pong nabinbin daw. Yun lang po ang gusto kong ipaabot sa inyo. Thank you, Secretary Panelo. Let me just assure everybody, anywhere in the Philippines, that the vaccines that we are giving is for all Filipinos. It's just a matter of priority dito sa yung mga hotspots. Gaya ng mga Maynila and the environs. Nandito lahat yung yung tao. So yung transmission mas mabilis. Pero kung sabihin mo na mabigyan sila, we commit, I'm sure Secretary Galvez is a very astute administrator. Walang mawala dito na sa na hindi mabigyan. It's just a question of, alam mo kasi ganito, ulitin ko, ang problema talaga ng Pilipinas, wala tayong supply na maganda. Kasi kung meron, maibigay na natin sa lahat. If we have numbers insufficient vaccines, hindi na sila maghintay. Ibigay na natin kaagad. It's just a matter of handling. Our worry is the handling and how the efficacy of the vaccine is protected. Pero gusto namin pagdating ibigay na kaagad. Unahin lang natin yung mainit na lugar na maraming tao. More persons, more transmission. Less a crowd, less transmission. Ang problema dito, ang supply po, wala talaga, kulang. Kaya inuuna natin yung mga lugar na sinasabi ko na where the transmission can be really faster than the usual in places na wala masyadong tao. Tignan natin kung pero sa mga nabisita mo, and I was able to talk to them yesterday. Sinabi ko sa kanila na it's not a matter of
this national government forgetting you. We are always conscious of our duty to protect all Filipinos. But then it's not the way of saying to protect that we give all because we cannot have the vaccines. Kailangan natin na dahan-dahan lang. Yung una natin yung mga mainit na lugar. Tapos, as the supplies come in, we are buying, we have the money. Secretary Dominguez assured us, we are buying. At kung parami ng parami yan, it will be distributed to all of the local government units, including the far-flung areas na hindi na maabot. We will see to it. I'm sure Secretary Gabriel will see to it na dadating yung mga bakuna doon. Ang amin lang is ang handling niyan kung gaano kalayo yung lugar ninyo. Because this bakuna, ano ito yung fragile. It's handled with utmost care na pagkamali ka, it's either mawala yung visa, hindi mo ma-maintain yung temperature, and there are so many problems that will arise exponentially. Papatong-patong na ang problema kung hindi tayo preparado. So, walang problema yan, Secretary Panelo. Tell them that we are ever conscious of our duty to be fair to everybody. But in controlling a pandemic, you should also use gamitin mo yung utak mo, na unahin mo, kung pagkasunog, unahin mo muna yung conflagration kasi dito sa maliliit pa na, of course, it is as important as to anybody. Pero, kaya nga, kung nandyan na yung supply, bitawan na namin lahat yan. Ang kulang talaga ang supply. So, we have a supply coming, I think, a few days from now. I'm going to go to the airport because the United States donated the 3 million. The Moderna. Kaya, give and take lang tayo. So, pasalamat tayo sa kanila at may ibigay naman may naibigay na naman ako sa kanila na konsesyon. I consider the continuance of 2D continuance of the visiting forces agreement. In gratitude, I said, mahirap yan. Nagpapasalamat tayo. I'd like to thank President of the United States, Biden, the government and the people of America for not forgetting us. Do not forget us because we share the same outlook sa geopolitics dito especially in Southeast Asia. So, ganon, I'm sure that I talk a little bit a long time to pakita ko yung the dangers of drugs. Talagang number 1 yan. Hanggang sabi ko hanggang to the last day. Avoid drugs. If you want, that's just simple. Sabihin, mamatay. You want to live, just drop the drugs.
komunista, you want to live a normal life, drop the guns. I'll give you the house and I'll give you the money to start. Wala kayong komunista. Sige lang kayo away dyan. Ano kayo? Para kayong mga sundalo na wala na sa panahon. What purpose are you trying to show to the world that you are capable of killing people? That's what you are showing to us and to the world. Wala naman ngayong nakuha ng isang barangay. You have not been as successful in all your ideological confrontations. Ang naiwan sa inyo, magpatay ng tao lang. For what? Yan lang? Katapos kayo, it's a two-way affair. Magpatay kayo, pero papatay rin kayo talaga ng sundalo ko. Ganun yan eh. Kung sino lang. May burol ka sa gubat. May burol kami dito sa mga kampo. Para paramihan lang tayo ng patay dito. Wala talaga. Sabi ko sa inyo, drop the gun. Drop the armed struggle. Wala talagang mangyari, sabi ko sa inyo. Wala na yung mga leader ninyo. Puro matatanda na. Wala nang their brains are no longer not as good as noon siguro. Ngayon wala. It's almost, it's gone. Period. So, maraming salamat sa inyong pagtangkilig. Pagtangkilig ba yan? For listening to us and maraming salamat.